Paano, paano? Chik, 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 chik. Teng, teng, chik, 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 chik. Teng, teng, chik, chik. Ah, dito, harap ka kay mama. Ayun si mama, oh. Teng, teng, chik, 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 chik. Teng, teng, chik, chik. Teng, teng, chik, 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 chik. Teng, teng, chik, chik. Bilis si Sidga. Cha, cha, cha. Chara, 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 chara. Yay! Oy, malapit na lalagin niya. Yakin na dito. Huwag hawakan ng paa. Huwag mo hawakan ng paa, Tia. Walang maghawak ng paa. Oops! Si Vera, ma? Aga! Hindi mo kaya yun. Hindi mo kaya yun. Sige, hayaan mo siya. Hindi mo kaya yun. Maraya mo yan. Dito, dito. Pag napasa kayo, Di hayop. Hawak ka. Paano? Paano si Sid? na kayo dito. Sisid ka, sisid. Dali. Adi ba? Sisid ka. Tira mo gano'n. Paano ginagawa nila? Ay, gusto talaga nila mabasa. Hindi pala sa'yo yan. Hindi pala sa akin. Abigail, kinikilabutan na yung anak mo. Stop na. Kunin mo